Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Early morning ito ng Sabado, Pebrero 7, 2026. Hindi po tayo nakapag-record 12 hours ago dahil po medyo busy tayo sa ating website at sa mga ibang errands po, mga ibang clients natin. So kailangan natin i-focus muna doon. But we keep on posting advisories sa ating website every 12 hours. Nandiyan naman yung Pag-asa at sa ibang agencies. At gusto ko yung balita sa inyo, katapusan na po ito ni Basyang. Final update na po ito kasi namamatay na po siya sa may west coast of Negros. Okay? At talagang malakas ang malamig na panahon na yon. Talagang mabilis na humina ang mga system na ito. So itong si Basyang ay in-expect natin mag-iisa na lang remnant low within the next 6 to 12 hours. So ito yung latest na yung Sabadong umaga, Pebrero 7, 2026, Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Yung if you want to view the English version, just click on the link here. And if you're watching via Facebook, just browse our Mike, Mr. Typhoon Padua Facebook channel and just look at the latest postings. As you can see the English version. Okay? So balik na tayo dito sa ating Tagalog version. Ito rin ay pinaglilingkod sa inyo ng Aboitiz Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. So umpisa na natin ang latest update. Mukhang katapusan na po ng bagyong ito. Ito yung latest fast animation at nakikita nyo sa latest satellite loop na yon na itong bagyo na ito ay mabilis na nalusaw. Actually, tamang-tama lang po ang paglusaw niya. Kahapon ng gabi, okay? I mean 2 nights ago. Kasi yesterday is Friday night. Kasi Saturday na yon. So, ito po, tropical storm pa lang. But pag nung dumaan na po dito sa may naglandfall dito sa may area po ng Visayas ay biglaan humina. Okay? But nagbigay po itong malalakas na ulan. Mga dalawang buwan na ulan. Binagsak niya in 24 hours sa malaking bagay po ng Hilagang Mindanao. Kakaga. Ngayon din po dito sa may Kabisayaan. At nakita natin, kalungkot. We can also witness because of the age of social media. Kitang-kita po ay mga iba-ibang nangyayari sa iba-ibang panig ng Pilipinas. Nung dumaan si Bagyong Basyang, nakita natin yung mga flash floods like in Iligan. Okay? Kasi yung ulan doon, 100 to more than 200 millimeters ang binagsak nung hapon hanggang gabi. So, ganun po katindi ang mga bagyo na yon. Mga ulan na dala nila in just 6 to 12 hours. Pwede kang pabagsakin ang ulan na pero umabot ng 2 buwan na ulan, ibabagsak in just 6 to 12 hours. Ganun katindi. Yung bagyong si Christine dito sa amin sa Naga, yung weather station natin, almost 400 millimeters in 12 hours. Just imagine. 2 buwan na ulan in 12 hours. Kaya pala dito sa amin, inabutan ng baha for the first time ever. Wala yan sa mga MGB maps. Once in a lifetime or 100 or 200 year return period, yung mga ganitong klaseng baha. At na-witness natin sa buhay natin na yun dito sa ating mundo. So, let's hope and pray na sana mag-lessen itong mga ganito. Ang importante, maging handa po tayo sa mga ganitong sakuna. Okay, pasensya rin yun sa pagsalita ko. Medyo puyat po tayo for the past 2 to 3 days. 2 hanggang 4 na oras lang tayo natutulog. But ito na po yung last. So, makaka-rest na po tayo. Back to 7 to 8 hours of sleep. Kailangan po natin yan since tumatanda na tayo. Okay? At ito yung zoom in satellite animation. So, nakikita ninyo for the past 24 hours simula kagabi nung naglandfall po siya dito sa area po ng dito po siya dumaan. Okay? Palitan natin ito ng pula. So, ang forecast sana dito dadaan. Pag ganyan. Ang iba dito dadaan, pag ganyan. Ang nangyari, humina yung reach sa taas, kaya yung mga computer models ng shift pataas. Ang medyo magaling talaga ay Google DeepMind. Consistent po dito siya dadaan. Ganito yung Google DeepMind. Okay, makita ko sa inyo. Yung tracking niya,
dito dadaan. Pag ganyan. Talagang nangyari po. Diyan yung track niya. Kaya kudos sa AI model na yan. But yung iba nag-adjust pataas. Kaya yung mga agencies nag-adjust rin lahat. Pati yun sa atin. But no matter it is, kahit nagtuwa siya taas o baba, yung track natin sa may Iligan, at least nakapaghanda sila dahil grabe yung ulan dito kahit dito badamaan. Kita mo na dito yung ulap. But dito sa may area po ng Iligan ay konti lang, I think naka-tilted yung ulap niya kasi grabe yung ulan dito eh. Kita natin yung mga weather stations ng Pag-asa, yung mga AWS, talaga nandito po ang mga malalakas na ulan. At dito sa Cebu at ibang parts ng Visayas, na yun lamang, kahapon lamang nagkaroon ng grabeng ulan. But the other night, dito po, grabe. Terrible. Alala ko yung reminiscence namin nung bagyong si Christine. Kaya I hope na makaahon po kayo lahat yan sa Northern Mindanao at Caraga. Dahil ganyan talaga. Pag may La Nina, expect natin na may mga bagyong dadaan po sa Mindanao. And nagkataon pa, February. Anyway, so let's continue our analysis. So ganito nangyari. Dito po siya dumaan. Kung ito yung bagyo, di ba, bumaba siyang pa ganyan, sub-sub. Then pagdating niya dito, gumanyan siya, dito po siya dumaan. And then right now, it's located here, somewhere dyan. And then, susunod na track niya, gaganyan po siya, malulusaw na po siya dyan bilang LPA. And then, pagdating ng surge ng Amihan, which is expected late Sunday, yung LPA na yan ay, may embed na lang po sa flow ng Amihan pababa. So, yan na po ang history ng bagyong yan. Okay, so nagkaroon na lang po ng mga parang isolated thunderstorms and tala itong system. At yung ibang ulap niya napadpad din dito sa Bicol, kaya may mga ulan po tayo. Huwag kayo magtaka bakit maulan. Ganyan po talaga. Pag may bagyo dito sa Visayas, yung ibang ulap ay tumataas sa Kabikulan. So, may maulan po tayo nakanasan. But nadaan lang po yan. Hindi naman po yan rain event. Alam natin na may mga traumatic experience po tayo. Kahit ako, inaamin ko, first time ako naka-experience ng baha. Okay? Kasi mataas ang lugar namin. So, I could just imagine yung traumatic experience ninyo sa bagyong si Christine. But rest assured, nandito ako para relax kayo pag may mga ganitong kasakuna. Dahil alam natin ang mga experience natin sa mga ganitong system. Sama-sama tayo magtutulungan para makasave lives. Okay? Importante zero casualty tayo kahit may mga ganitong sakuna. At walang kapalit ang buhay ng isang tao. Okay, now let's move forward. So yan po, nalusaw na siya. And okay na bukas. Improving weather na dito sa may Visayas at Mindanao. Actually, kahapon, start na rin sa Mindanao mag-improve at may mga thunderstorms pa rin. Ganyang traffic. Ito yung track natin kaninang 5 p.m. So, as of now, if we plot it, ang system po ay banda dito. Somewhere here. Dito sa area na ito. Nandyan po siya. So, most likely, wala na yan. That's the end of Basyang. Ang Japan Meteorological Agency, 2 p.m. pa kahapon, pinatay na nila. TD na lang. JTWC, kagabing 8 p.m., final na rin nila, but it will dissipate din dito. Pag-asa, nandyan pa rin, but anytime, this morning, 5 a.m., baka i-final na rin ang Pag-asa. Dahil mukhang low pressure na lang po siya as we speak. So, ito yung last track ng Pag-asa. Japan Meteorological Agency, sabi ko, as of 2 p.m. pa kahapon, pinatay na nila yung bagyo. Ito yung multi-track natin, lahat ng agencies, halos pababa na yung hangin. So, ayan po siya. And pag 1 billion ang damage, sigurado po yan. This will be the last time na marinig niyo ang pangalan na Basyang. So, baka mag-graduate na yan. By the way, ito yung ating website. So, ang kita po niyo dito, Active 1 Tropical Cyclones and Typhoon 2000.ph since 29 years ago.
So ito yung bagyo, ito yung mga thumbnails para alam niyo as of 11 p.m. Ito yung location niyo, over Panay, Gulf, coordinates, minimum central pressure, yung hangin niya, yung 3 segundo na bugso ng hangin na nakakasira, yan, 55 po yan, 45 to 55. So may araw na pababa na blue, ibig sabihin pahina na po siya o weakening. Pag yung red na pataas, ibig sabihin intensifying. Movement and speed, west-northwest at 15 kph, ito yung past 6 hours towards kung saan siya patungo. Minsan nakalagay dito yung landfall in 24 hours or po in 48 hours nakalagay yung lugar na pwedeng tamaan. And then meron cone of uncertainty, north kasing cone meron sa taas, meron sa baba. So nakalagay dito yung example kung ang bagyo na sa east of Surigao, cone of uncertainty, Samar, Masbate, hanggang doon po yung parang cone of uncertainty niya. Yung sa may south naman, Mindanao, so ganun po. Alisin lang natin yan pag wala naman cone of uncertainty, kung hindi naman kailangan pa. Lalo na pag nasa labas pa, within 48 hours, pasok kayo sa cone of uncertainty, lalagay natin yan. So ito po yung guide ng ating Typhoon Tuta. Pag itong pula po, itong maroon dito, pag ganyan ang kulay, ibig sabihin, nasa loob po yan ng Philippine Air Responsibility. Pag blue, nasa labas po ng PAR. And then, ito po ay, this is a portal of all Asian agencies na nagmamonitor sa bagyo, sa single storm. So ito lahat ang links. We have here the warnings of all agencies, satellite images of different websites na nakafocus sa bagyo. Yung iba-ibang tracks, nandiyan yung multi-tracks natin. Meron tayong rain and radar data, nandiyan yung Pag-asa, nandiyan yung rain warning ng Pag-asa, yung rain outlook, nandiyan yung rain amounts within the storm ng NOAA, Zoom Earth, Windy, JAXA, rain viewer, yan, model and waves, yan, Polar WX. I don't know kung bakit hindi nag-update ang Polar WX, baka nakabakasyon ang website owner. But hopefully sa mga sunod na bagay babalik. Maganda sana yung iba-ibang models na kita mo. Dito naman po yung may T2K dito. Yung mga models pa lang. Tama. FSSA, ito yung dating Hurricane Wharf model. Naging HFSA na po. Okay, we have the MIT. Tingnan natin yung MIT. Ikita lang niyo yan. Yan o. Yan si Penha. Yung forecast niya sa hangin, yung tracks. Yan yung ginagamit natin long time ago. 20 years ago. I-start. WXN. Weather nerds yata ito ya. Tapos tropical cyclone, GP, site, guidance page yan. Mga bagyo. Gale warnings, dito rin natin nilagay. Dahil alon yan eh. Tapos yung storm surge dahil may waves. Storm focus, yung focus ng mga sites sa bagyong ito. Si PAINPA, dyan lahat. CIMS, TSR, ACAMB, itong cyclonic WX, tropical tidbits, NOAA, NRL. Ginaguide ko lang po kayo, okay? Pag may time kayo, bumisita kayo sa website natin, typhoon2000.ph. Ito yung new website na, new look. Kung gusto niyo yung old look, may link po yan dito sa old site. Yan, pag click ninyo, tingnan niyo. Yan po ang old site natin. Marami pa rin may gusto ng old site, okay? Ako, gusto ko rin sana ito. Kaya lang, syempre, we need to change. Kasi nag-change na yun ang mga iba't ibang sites, agencies. So, in technology kasi nag-change. So, kailangan natin. Okay, so balik tayo sa ating website. Yan. What else? Pasensya na ba kayo? Yan mga sponsors natin. Pasensya, huwag niyo ang pansinin niya mga Google Ads na yan kasi kailangan din natin yan. Para siyempre, magbabayad tayo sa internet. We need income for that para makabayad dito sa libreng service ko sa inyo. Okay, at ito yung multimodal diagnostic pambakasan. Ito na yung bagyo. So weakening, no need to worry. Ayan na, talagang pahina na po siya. Ito yung wind shear environment, lalong lumalakas. Kaya goodbye na po yung storm. By the way, may cold air
o cold dry air intrusion na pumapasok din sa system, kaya medyo nalusaw siya kaagad. Dahil Pebrero pa, pinakamalamig po ang buwan ng Pebrero sa Pilipinas, kaya ganyan. Goodbye yan mga storms na yan. Nagkaroon kasing monsoon break, kaya nakapurma yan si Basyang. Ngayon may bagong surge ng amihan na darating sa atin simula linggo o simula bukas hanggang sa Miyerkules o Webes, may surge tayo ng amihan, kaya lalamig na naman ng bahagya ng ating panahon. Now, punta na natin yung ating rain forecast, 24-hour accumulation from the best rain model, ECMWF. So, ito po yung trough o natitirang kaulapan ni Miss Basyang. Wala na, ito na yung convection yan. Ito na yung patunaw. So, direction ito, pag ganito, pag ganyan na yan. Kasi bababa yung amihan dito. Sa baba siya. Yung natirang ito, magiging shear line yan within the next couple of days. So, affectuhan mga ulan dito sa may eastern sections ng Eastern Luzon at Bicol Region simula Sunday. Kaya tingnan nyo, pagdating ng Sunday, ayan na po ang shear line, may mga ulan-ulan na naman sa atin. Yan talaga ang buhay. Pag nasa La Nina po tayo, mas kukunti ang hot dry days kaysa wet days, mas marami. Lunes, ayan na po ang shear line, eastern sections ng ating bansa ng Bicol Region, Camarines Provinces, Partido, lalo na sa may Catanduanes, Albay, Sorsogon, umabot pa nga ng 50 to 100 or more than 100 millimeters yung ulan. No, sana hindi naman po. Pray natin na sana hindi. Then sa lakas ng amihan, bagsak ulit sa may Samar yung mga ulan, Masbate, Damay, Northern Panay, Romblon, Sorsogon. Then pagdating ng Miyerkules, hihina na yung shear line, nandyan pa rin sa may Eastern at Northern Samar. The problem, pag hina na ng amihan, simula Webes, akit na naman yung lalakas na naman ng shear line, apektado naman po ang Eastern Bicol. Ganun lang po yan. Para siyang speedometer. Okay, bababa, tataas, depende sa lakas ng amihan. Kasi boundary po yan ng amihan at ng easterlies. Kaya ayan po, nagbabanggaan po dyan yung lamig at mainit. Nagkakagatan. That's the way it goes. Friday, dyan pa rin yung shear line. Friday the 13th. Okay? Kung superstitious kayo, yung mga nakakatakot pag Friday the 13th. Positive lang tayo. Always positive thinking. Sabado, balik na naman yung shear line sa atin. Apektado rin ng Northern Quezon, Southern Quezon. 50 to 100 millimeters. Mukhang back-to-back ang shear line sa atin for the next 7 days. Ang problema pa nito, ako ng mga puso, Valentine's Day. Happy Valentine's Day pa lang po sa inyong lahat. Yung mga dates, okay? Sa family ko lang, ating mga mahal sa buhay. So ito yung forecast na highly uncertain pa, baka magbago. Sana mawala yung shear line. Kaya hopefully hindi na po lumakas. Malapit na po yan. March 15 onwards. Katapusan na ng mga shear lines na yan at amihan. Papasok na tayo sa hot dry season. Mainit na naman panahon. Okay. What else? Wave heights. So dito, makikita mo gaano kalakas yung amihan. No? So right now, since nalusaw na yung bagyo dito, balik na naman sa 1 to 2 meters ang alon dito. Okay, sa karagatan, no? 1 to 2 meters. So, okay na naman. Okay ang fishing activity ba? Pero na yung araw lang po yan ng Sabado kasi sa linggo, tingnan nyo sa taas parang yung dugo na bumababa sa Pilipinas. Yan po, ladies and gentlemen, ang amihan. The cold blast moving downwards again with large waves of 3 to 5 meters. 3 hanggang 5 metro ang alon. So, mapanganib sa mga sasakyang pangdagat. So, mag-ingat po tayong lahat. Okay, mga fishermen, huwag muna pumalaot hanggang sa Valentine's Day. Ay, nako. Yan ang problema pag malakas ang amihan. Okay, usually talaga mga November to February, yan ang medyo bad trip ang mga fishermen dahil malalaki ang alon. Para tayo magawa, ganyan talaga ang climate and weather ng ating bansang Pilipinas. So, yan po, 3 to 5 meters
of wave heights approaching beginning Sunday until February 13 or Valentine's Day dahil po sa bagong surge ng Amihan. So, i-close na natin ang chapter ng Bagyong Sebastian. Closed book na po ito. Final update. Balik na tayo sa tropical weather analysis ulit. Balik tayo sa Monday. Kailangan natin magpahinga. Okay, we need 7 to 8 hours of sleep. Dahil ilan oras lang tayo. 2 to 4 hours lang tayo a day since naging bagyo itong basyang na ito. Ito si Mike Padua, Mr. Typhoon, nagpapaalam. Salamat sa panonood. At I hope nakapaghanda tayong lahat sa pagdaan itong bagyong ito, lalo sa Visayas and Mindanao. At hopefully sana wala nang dumaan na bagyo na yung taon. Dahil kawawa po ang ating mga kababayan. Importante lagi tayong handa at mag-pray lagi sa buong may kapal. Sana wala na mga ganitong mga bagyo. Although, yan talaga ang job natin is to inform you. Basta dito lang tayo para magbigay ng mga pinaka-latest updates sa radyo, sa website, social media, sa YouTube. Okay, so again, have a great weekend. Enjoy your family time together. And magkita-kita ulit tayo next week. Thank you so much for watching. God bless po sa inyo lahat.